centipede. Hindi ka naman kinagat. Hindi. Oh. Baka mga tika after. Alcohol. Baka picture dito. Ayan. Ay, joke lang nga. Harap ka ba? Napagod? May pagod ba dyan? Pagod? Wala, wala. So, yan siya guys. Taipei 101. I'll show later. Kuha na itsura sa taas. Okay? Bye! Ewan. Lian. Against 唱歌，有云气，你要干什么？16动啊，好了。哦，可以，可以，可以。它这个是前面然后下一个蛋糕。1 of put here.